Isang dekada ng pagbuo ng mga pangarap at love stories ang ipinagdiriwang ng Waterfront Cebu City Hotel and Casino sa ika-10 Cebu Wedding Expo. Tampok dito ang mga wedding supplier, fashion show at pagkakataong manalo ng libreng all-in wedding package. Narito ang ulat ni Jim Reviosa. Bilang pag-alala sa isang dekada ng pagbibigay buhay sa mga pangarap at pagbibigkis ng puso ng mga nagmamahalan, opisyal ng inilunsad ng Waterfront Cebu City Hotel and Casino ang ika-10 edisyon ng Cebu Wedding Expo sa pamamagitan ng isang eksklusibong preview launch na naganap nitong nakaraang linggo sa Cebu. Dala ang temang A Decade Remembered, ang nasabing exhibition ay inaasahang magiging pinakamalaki at pinakakulay na hotel-based wedding expo sa buong Visayas. Nagaganapin mula Setyembre 4 hanggang 6, 2026 sa Waterfront Cebu, kung saan libre at bukas ito para sa lahat. Ayon kay General Manager Ali Banting, ang milestone celebration ay pagkilala sa mga couples, suppliers at partners na naging bahagi ng tagumpay ng expo. For 10 years, the Cebu Wedding Expo, Weddings at a Waterfront, has been where dreams first take shape. It is where couples discover possibilities, where ideas become plans, and where I do begins long before the walk down the aisle. Every wedding starts with a single decision. The decision to spend a lifetime together. Ayon naman kay Group Sales Manager Cristil Armamento, ipinagdiriwang ng Waterfront ang 10 taon ng tagumpay na pagsuporta sa wedding industry sa Cebu. This year, our Cebu Wedding Expo proudly marks its 10th anniversary, making history as the biggest and long-standing hotel-based wedding expo in the Visayas. This achievement we share to every couple, every partner, and every person who has been part of our journey. Bilang bahagi ng selebrasyon, tampok si Gazini Ganados bilang official muse ng Expo. Magkakaroon din ng libreng exhibit rental para sa halos 50 wedding exhibitors. Isang maswerteng magkapareha rin ang mananalo ng all-in wedding reception package para sa 100 bisita. You know, a decade deserves nothing less than something extraordinary. And that is exactly what we prepared. This year, we are celebrating everything in tens. Intense and intense. The number 10. 10 amazing years. 10 industry icons. And 10 exciting giveaways. Kasama rin sa mga tampok ang Grand Bridal Fashion Show ni International Designer Carrie Santiago, pagkilala sa 10 Cebu wedding industry icons at raffle ng wedding rings, bridal car, photo at video packages at honeymoon staycation. Inaanyayahan ng Waterfront Cebu ang lahat ng couples at nagpaplanong magpakasal na dumalo sa 3 araw na expo. I am inviting everyone. It is my great honor to invite everyone to please join our upcoming Wedding Expo. Cebu Wedding Expo Weddings at the Waterfront on September 4, 5, 6. That's Friday, Saturday, and Sunday of the week. That's gonna be fun. It's a lot of prizes coming for you guys. For this year, since we're celebrating our 10th year anniversary, we are preparing 10 exciting prizes for you. And one of that, sir, our biggest prize is the free wedding package, all in, from food, venue, from other, of course, coordination team. It's on us. It's on us. Just come here and we got you. Patuloy na sinusulong ng Waterfront Cebu City Hotel and Casino ang suporta nito sa wedding industry sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas maraming oportunidad at inspirasyon para sa mga couples na nagsisimula ng panibagong yugto ng kanilang buhay. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Reviosa, SMNI News.